sun, and the days blur into one in the backs of my eyes. Alright! Hello! Ay, wait, bakit nag-play ulit siya? Oh, okay na, wala na, tayo na ba yung nasa script? No ba? Hindi alam mo nangyayari. Okay, hello everybody! Ayan, meron na tayong viewers at saka mga commenters. Hello! Andito na si Ina. Nandito Dito na si si Ira. Hi, Ira. Si Jeraine. Si Moe. Hindi ko alam sinasabi nito ni Moe. May prize ba tayo today? Sinasabi nito. Sa live ni Ina yon. Char. Dito na si Momsh Donna. Ayan, pink daw tayo today. Tama ka dyan, Momsh. Hello, everybody. So, welcome to the live show of, hindi alam yung nangyayari, Trihoes and In Cosmic Dreams. So, this is, again, is a collaboration for this month. This was supposed to be last May. Kaya lang, marami nangyari nung May. So, June na lang tayo. Na naging July. Kasi July na pala ngayon. July 4. So, yun. I hope you guys are ready and excited for today's discussion. We're going to talk about Brother's Keeper by Julie Lee. Ayun. So, ayan. Sino ba yung mga dumating dyan? Si Trish. May prize daw si Trish. Ako yung Ano yun? movie. Okay, sige. Baka nakalimutan na tayo ng tao. Pakilala naman kayo, mga bakla. So, Trish, go! Hello, good evening. I am Trish of Tissue Paper. Mali talaga always. Ay ako, hoy kayo mga bakla kayo ng taon talaga, mga badet. It's me, Gerald from Gerald the Bookworm. Kumusta kayo? Char. Ikaw Ayan. na, Kat. Hello, ako pa pala. I'm Kat from Her Bookish Side. So you are in my channel. So again, guys, welcome to this discussion. Kung medyo sabog kami, huwag niyo na lang pansinin. Ganun talaga kami. So yun lang. So dito rin si Joy. Hello. Ang fresh daw nating tatlo. Salamat po. Hoy, Hindi ka... maliit na bagay. Hello. So, hindi ko alam kung sa akin, kung kayo ba yung naglalag o ako. Feeling ko ako kasi naglalagay sabay sa akin. Pagka nawala ako, alam niyo na gagawin niyo. Alright. Tawanan ka namin. Oo, tawanan niyo na lang ako. Okay, so please, before we start, follow niyo naman ang Trihoes at saka In Cosmic Dreams sa Instagram at sa Twitter because we post updates there and also like the graphics in there. May mga bagong pakulo, yung mga pa-video ng aming designer na si Trisha Paper. Nandun po yan sa Trihoes na social media. Alright, and of course, our links and socials are on the description box. If you want to follow us on like YouTube, hindi pa kayo nakasubscribe sa kahit sino sa amin, and sa Instagram and Twitter, follow nyo dyan. Pati yung OnlyFans ni Trish nandyan na sa baba. Joke. Yes. Alright, and also before we start with the discussion, just a few announcements. For this month, our July book club pick for Trihoes is The Silence of Bones by June Her, hindi ko alam ba sa akin. Pero yan, yung nasa screen ninyo ngayon. So this is a historical thriller that is also set in Korea. Puro Korea pala tayo ngayon. So this is going to be the discussion would be on the last week of July, if I'm not mistaken. So yon, sa channel yan ni Gerald, I think. Or ni Trish. Hindi ko wala alam. Kay Gerald. Kay Gerald. So channel ni Gerald yan. Yes. Okay, so yan ay thriller. All right, and also for In Cosmic Dreams, do not forget we are also back to the normal na tayo sa In Cosmic Dreams. The July book club pick is going to be The Girl and the Ghost by Hannah Alcoff. So this is going to be a ghost story about a girl and about a sad life or something like that. So the live show will be on the first Saturday or first Sunday of August. So we hope na basahin nyo itong mga libro na to and join us in our next live show. Alright, ayan. Sino yung mga nagko-comment? Wala daw lag sa YouTube. Salamat naman po talaga. Hay, okay. Alright. Now, what
is Brother's Keeper is all about. Anyone sa mga kasama ko dito, baka may gusto mag-synopsis dyan. Hindi pala namin napag-usapan, sino mag-overview. Nakakatawa talaga itong live show na to. Alam nyo lang kung gano'n nakakatawa. 10 minutes ago. Hindi Ang na mga ako pangyayari. mag-synopsis. Sinambush niyo ako sa, sa Dragon of Jinsayang mga walang yan. Nagsabi na siya na hindi ako. Okay, Gerald, mag-volunteer. Ano kasi, basahin, charot, pininutusong basahin. Okay, itong Brother's Keeper naman talaga is a very heart-wrenching survival kind of story. We're going to follow our two characters, Sora and her brother, Young-soo, na talaga namang from North Korea ay tataka sa puntang South Korea para takasan ang gera na kanilang kinakaharap. All of their challenges, all of the obstacles ay talaga namang mararanasan nila, malalayo sila sa pamilya nila, and talagang susundan natin sila sa kanilang paghihirap at mapagdi-deal, kumbaga, sa gera na ito. So, it is very thought-provoking and again, heart-wrenching. So, if you wanna read it or discuss it with us, spoiler-free, just stay on the live, Eme. Alam nyo, gusto ko yung energy natin. Parang walang nangyayaring kababalaghan sa likod ng camera. Alright, so yun, just historical context. So, again, tama si Gerald, it happened in North Korea, papuntang South Korea. So, it is during 1950s kung saan nagkakaroon ng civil war yung North Korea and South Korea. So, madaming pangyayari and it is historical fiction. So, medyo mas mabigat yung topics dito. But, let's start. Ang galing daw mag-overview ni Gerald, sabi ni Moe. Bigyan ng jacket yan. Ano ba? Si Moe, ito nakaka-asar to. Si Gerald na lang kaya mag-overview every live show. Oo, Moe, wag ka kasing umaano, Moe, wag ka nang pupuri, Moe. Napapahamak ng tao, eh. Napapahamak dahil sa'yo. Ayun, so, yun nga. So, this is historical fiction that is middle grade. Now, let's go first. Malaman muna natin kung ilan bang nagbasa na o nakabasa na nito sa ating viewers. Ayan. So, meron ako ditong pakulo, Eme. So, kung nabasa niyo na tong libro na to, put like a snowflake, kasi snow siya. Winter, in-explain. Wow. A snowflake on the comment section and sun naman kung hindi nyo pa nabasa. Kahit anong sun. Basta kung hindi nyo pa nabasa, go! 10 seconds! Binilangan. Kung hindi nyo pa nabasa, para alam naman yung extent ng aming gagawin. Ayan si Moe, nabasa na pala niya. Mamaya, Moe, mag-iyakan tayo mamaya. Mag-iyakan. Ayan si Ina, nabasa na niya to. Alam ko, napanood ko yung isa niyong video. By the way, happy anniversary sa booktube ni Ina, the Mood Reader. At ang kanyang very successful na live last night. Ayan, sakto pala, yes. No? Buti hindi tayo nagsabay. Nagkataon lang talaga, hindi naman namin naplano. Ayan, si Donna hindi pa niya nabasa at saka si Arn. It's okay. So, again, as I've said earlier, sorry. Iyak daw tayo sabay-sabay. Sige, mamaya, after. Si Trish ang unang iiyak, huwag kayo mag-alala. Okay. So, again, as I've said earlier, the first part or the first half is going to be non-spoiler and then magkakaroon naman tayo ng konting warning kapag spoiler part na tayo. So, huwag kayong mag-alala kung hindi nyo pa nabasa, hindi naman kayo spoil para ma-feel nyo talaga yung pag-iyak ninyo pag binasa nyo na yung libro na yan. Okay? So, love you, Ina. Love you, Trihoes daw. We love you too. Ayun. Talaga to. Buti na kami nag-I love you. Ang sama na ugali mo kapag minsan, no? Oo. Joke lang. Pero baka mauwi pa to sa love life ni Gerald. Uy, tama na. Change topic. Okay, so finally, before we go to the questions, just a few warning about this book since meron sa inyo hindi pa nakakapagbasa. So this has like trigger and content warning, war elements such as death, bombing, and violence. So this is middle grade, so hindi naman ganun ka
I don't know how to describe that. Parang ganun ka-descriptive yung Mm-mm. itong mga trigger warnings na to. But just in case that you would like to know kung ano yung mga trigger warnings, para hindi nyo siya basta-basta i-recommend sa middle grade. Okay, dahan-dahan lang sa pag-recommend. But now, let's go to the first question. So again, non-spoiler pa to, mga kaibabayan. Wala pong magsaspoil. So the first one would be, what are your expectations going into the book? Like, ano ba yung mga naisip nyo before reading this book, nabasa yung synopsis or the first few chapters, and na-meet ba ng libro na to ang expectations din nyo? So if you've read the book, you can also put your comment dyan sa comment section. Okay. Si Trish unahin natin kasi siya pinakaunang nakatapos. Go, Mom! What's your expectation? For the first time in forever, ako lang nauna, no? Ay, yes! Ako lang una matapos. Hindi na ako yung humahabol. So, dahil si Kat yung nag-recommend nito, in-expect ko, naiiyak na talaga ako. In-expect ko na masasaktan talaga ako kasi si Kat nag-recommend. Tapos, ganon. Yes, very much so. Thank you. Joke. Has the book met these expectations? Hindi. Lumampas po siya sa expectations. Hindi po ako ready. Nakahiga po ako 2 a.m. sa Katre kasi hindi ako makatulog. Umiiyak ako. Minura ko si Kat sa chat kasi umiiyak ako at 2 a.m. Hindi ko alam kasi hindi ko maintindihan how a middle grade book can be this. Ano ba? Ang sakit. Parang nakakasakit. Ang sakit niya. Like, middle grade ba to? Middle Parang grade yung iipan na ulit ngayon. Pero, ang sobrang ganda ng book, pero sobrang masakit din. So, yan yung expectations ko, but the level was beyond what I expected. So, mag-star rating ba? Or yan lang? Yan muna. Ayan lang muna. Okay, yan lang answer ko. Sige. Ikaw, Moms Gerald, what's your expectations? Bilang kakabasa mo lang libro, feeling ko fresh na fresh pa yun sa'yo. Na-meet ba nila ang expectations mo? Ito kasi naman talaga, ang alam ko talaga, nung nirecommend mo to nga, it's going to be very like, tearjerker, mga ganon. Jerker? Tearjerker talaga siya. Ano yun? Anyways. Uy, cosmic dreams tayo. Ay, sorry. Cosmic dreams wala. Okay. Tearjerker talaga, in-expect ko na maluluha ako, ganon. And naluha talaga ako, sis. Hindi lang siya teary-eye, heavy teary-eye moment talaga siya. Oo, lalo na sa may ending part. But, expectation kasi, hindi naman ako nag-expect talaga sa libro. Parang wala akong set na expectation, something. So, nagandahan ako talaga. Pumasok ako sa libro na to nang walang expectation and lumabas ako ng talaga namang warm ang puso ko, malungkot, ganyan. At kahit pa paano ay may hope, kumbaga, para sa ating characters. Ayun. Walang expectations. Bawal mag-expect. Ayun. Totoo. Parang hindi tayo disappoint. Ayun. So, personally, alam mo, hindi ko rin alam kung paano ko natagpuan tong libro na to. Hindi ko maalala kung sino nag-recommend. But I remember thinking na historical fiction and middle grade is one, parang it's very rare sa middle grade yung ganitong genre. So when I found it, I was really so excited about it because, ayun nga, rare siya na makita mo yung historical fiction. Tapos ganito pa yung setting into a middle grade because usually it's like fantasy or contemporary, ganyan. So probably just the expectation just based on the reviews of like si Ina o kaya, si Ina kasi napanood ko yung video niya about Brother's Keeper. In-expect ko na talaga na magiging sensitive yung topics with regard sa book. And also, in-expect ko din na iiyak ako. Kasi feeling ko nakakaiyak yung cover. Nakakaiyak yung cover. Hindi ko na alam kung bakit. Parang feeling ko kasi sa middle grade, it will always make me cry because meron akong soft spot for middle grade. Sa mga bata talaga. Pag bata yung nahihirapan, parang gusto ko makipag-away, ganyan. Parang gusto ko makipag-gera, ganyan. So yun, that's my... para sa mga bata, hindi sa bata. May mga ilang bata na babwisit ka, pero gusto mo pa rin silang protektahan, parang ganun. So, yun yung expectation ko. And also, of course, for me, na-meet niya yung expectations ko. Parang, hindi ko ma-explain kung
siguro later, mas mahihimay natin ng konti kung bakit ganito yung na-feel ko na medyo conflicting din for me, but at the same time, kung umiyak ako, yes, umiyak ako. So parang, okay, na-meet niya yung atawag dito, yung tear ducts. Tear ducts ko, ano na sinasabi? Ano yung tear ducts? Search ko muna sa Google, teka lang. Wala na nasabi Nagawa mo. niya ako paiyakin, ayun. Kaya, na-meet niya expectations ko. So, tingnan natin kung anong sinasabi. Oh, wait lang, dito yung pinsan ko. Hello, Jeko. Pa-shoutout daw. Yung aking pinsan, masipag manood ng live natin. Middle grade din yan. Sana nagbabasa siya para mas masaya. Ayan, sabi ni Aarn, bawal mag-expect, masasaktan ka lang. Para may hugot siya. Totoo yan. Poker face. Ay, sorry. Ano ba? Sabi ni Ganun na lang, Movie sis. kay Paula daw ng her book thoughts. Kunya, niya to unang nakita before. Hindi ko na din talaga maalala. Ano yung tear duct? Ano Ginawa mo namang yun? bibis. Yes. Ginawa mo namang bibi yung luha mo. Kaloka. Ayun. So, in short, na-meet naman yung expectations po namin. Alright. Except for Gerald kasi wala siya expectations. But yeah, nagandahan siya. Okay, now, the next question would be, was the writing style, like at least for you, was effective in terms of giving the atmosphere of a war setting or historical fiction? Why or why not? So, again, as I've said, it's very rare for me to read a book that is set like that is historical fiction or set in a very serious setting, parang ganon. So, ayun, yung writing style ba, was it effective na iparamdam sa inyo na, okay, this is war, or this is set in 1950s, or this is set in Korea? Thoughts about Ako the na mauna, atmosphere mga of the book? mams. Go ahead, Moms. Yung charger, wait lang. Ano ba? Okay, so ang masasabi ko, di ba nga, chinat ko sa inyo na parang the writing style is very, like, straight to the point. Alam mo yon, yung parang very simple and very straight to the point. And siguro yun yung, kaya 4 stars lang yung binigay ko dito kasi parang doon ako nakulangan sa description ng writing style. Pero at the same time, naiintindihan ko rin naman kasi ang ating narrator is just 12 years old, di ba, nung nangyari itong mga pangyayaring ito sa kanila. So, we are reading it in first person's perspective. So, baka feeling ko kaya hindi rin ganoon, kumbaga binagay nung writer doon sa edad nung narrator. Pero kasi parang I want to have more depth pagdating sa narration or sa storytelling para sa siguro mas dama ko yung gera o yung hirap na pinagdadaanan nila. Dito pa lang sa simple writing style na to, medyo dama ko na siya, sis. Pero I feel like mas ma-move ang puso ko to the left and to the right, kumbaga. Kung ang talaga naman kanilang writing style is more descriptive and much may depth. Kasi, for example, if our main character is discussing a death, di ba, parang sobrang vague lang, sobrang vague lang nung kanyang mga na-discuss or sinasabi. So yun, but the setting, I really can feel the North Korea kind of moment dito sa settings na ito. And sobrang vivid din para sa akin nung place na tinitirhan, like yung ilog na pinupuntahan nila, nung magkakaped, ganon. So ayun, natuwa naman ako doon. But again, I just want more depth, kumbaga, sa narration. Thank you. Okay, go ahead, Mom Trish. Excuse me. Agree ako kay Gerald na it was very straightforward. Walang masyadong flowery words or descriptions. And I think kasi excuse me, sorry. I liked it. Pero at the same time, parang may gusto ko something more. But at the same time, tama rin yung sinabi ni Gerald na maybe ganito yung storytelling because it's from the perspective of a 12-year-old child. Like, hindi niya ma-process fully lahat in a way na very, very concise or alam niya lahat. So, I guess one example na parang, kasi ito yung interesting sa akin is there are scenes na sinusulat ni Julie Lee na she says something that parang nare-reflect din yung feelings ko, especially when it comes to the characters.
pero hindi siya descriptive. So parang, yes, nagets niya, but at the same time, parang kulang pa rin. Parang ganun yung feeling ko. Yung example is, may scene doon na, hindi to spoilery, na may scene doon na parang sumama yung loob ni Sora sa mama niya dahil sa favoritism churba niya. Tapos, yung thought ni Sora was, di ba anak mo din ako? And parang ganun yung feeling ko. And parang nasatisfy ako na na-acknowledge yun na part na bakit may favoritism. Pero at the same time, parang I wanted more na mag-delve into sa thoughts and emotions ni Sora na bakit ganito yung treatment sa akin. Parang ganun. Tapos, pero at the same time, hindi ko ma-explain ng maayos. Pero yung gusto ko more, but at the same time, parang if walang more, parang okay naman ako. Parang ganun. Contento naman ako. Like, Same. Diba? Parang gusto ko more, pero as it is right now, okay na din ako. Parang ganun. Ayun. Copy-paste na joke lang. So, for me, I agree with Ina, perfect yung writing style for me. Kasi sabi niya dito, perfect yung writing style. And sabi niya, she listened to the audiobook kaya medyo nadala siya ng bonggang-bongga. So, it goes the same with me. Although I read it alternate. Minsan nagbabasa ako ng physical, minsan audiobook pag may ginagawa ako. So, for me, the writing style is perfect because nakuha ko yung sinasabi both ni Gerald at saka ni Trish that there's like lack of depth with the narration. But also at the same time, nakukuha ko kung bakit there's a lack of depth kasi it's a middle grade book. And I agree with Trish that because it's from a perspective of a 12-year-old girl, that's why the descriptions are not that deep or not that complicated, parang ganun. Talagang straightforward yung writing niya because for me the reason is because probably it's because of it's middle grade. So yun yung pinaka na-appreciate ko because I see or I can imagine a middle grade reading the book and understanding it agad because the writing style is just easy to understand. So feeling ko it's that specific reason. But with like the atmosphere and the setting, alam mo yung feeling na, hindi ko alam kung napanood yun na yung Crash Landing on You ng K-drama. Yung anong pangalan? Captain Eme. So, yun yung pinakahuling K-drama na natapos ko. Siguro mga back in 2019. Yun yung pinaka-last ko na napanood na K-drama. And yung setting kasi noon is in North Korea. So, kung may nakapanood dyan sa viewers, let me know. So, yung setting niya is North Korea. Tapos, diba, na-aksidente yung babae. Parang ano ba tawag doon? Parachute ba siya? Tapos napunta siya sa North Korea. So from South Korea siya. So from there nakita niya yung perspective ng ano yung buhay sa North Korea. Tapos natutuwa ako while reading the book kasi kung ano yung nakikita ko sa K-drama, yun din yung nakikita ko sa book. Like for example, yung yung scarf nila na red, sobrang importante nun, hindi siya pwedeng mabasa, hindi siya pwedeng malukot, hindi siya pwedeng magusot kasi papagalitan sila ng parang pinaka-commander nila. Tapos every morning, sabay-sabay sila gigising kasi may magpapatugtog dun sa lugar nila. Yung mga ganon. So, nakakatuwa dahil nagre-reflect or although fictional pa din siya, pero yung consistency nung sinasabi kung ano yung na-experience nila sa North Korea was same dun sa napanood kong Korean drama, which I think kinds of validates kung ano yung nasa libro. So, kaya natuwa ko kasi na-imagine ko siya at the same time naalala ko yung Korean drama. So, for me, it was effective. Like, I have that background schema. So, naging effective siya sa akin. And then yung writing style nga was very for middle grade. So, that's just how I see it. So, yon perfect siya for me. But I understand what you guys are saying. So, bago tayo punta sa next question, sabi ni Sai dito, na-miss daw niya tayo. Na-miss ka din namin, Sai. Don't worry, Sai. Monthly na to. Nag-break lang kami ng very slight kasi hindi namin kaya talaga. Ayun, tama si Wowie, si Captain Ri. Yung si Yoon Bin, ano ba yan? Nakikita ko yun lagi sa mga trailer, mga ganon. Yeah. Doon lang. Pero ang ganda talaga nung pagkaka-portray. Kasi hindi naman pina-portray na masama yung North Korea or mali yung ginagawa nila. It was more like
paano comparison? Anong difference nung government nila? Si True. Jung Yuk-shi. Hindi ko alam Jung Yuk-shi. Yung government talaga nila sa North Korea ang talagang may kasalanan talaga. Oo. Meron bang internal alitan na nagganap? Oo, What do nag-away you si mean by Kat tsaka si Trish. internal? Nag-away si Kat tsaka si Trish. Gumawa tayo ng drama, sis. Charot. Actually, kasi amin Drama na club. kami nung May kasi. Joke Oo. lang. Sige, sis. Charot. Parang Spontaneous. pag-usapan. Sa live gumawa ng drama, di ba? Gusto mo yan? Walang script. Magkakalabas sa sama ng loob. Kasi actually, nung May, na-hurt talaga ako. Oo. Ang hirap nung pinagdaanan namin. Charot. Oh my God. Sabi ni Moe, kasi si Trish gusto niya ng BTS na. Oo. Naggumawa siya ng troll account. Char! Kasi Actually, hindi ako pinapansin kahit nag-message na ako. oh my God, nakakaloka. So yun, kung gusto niyo ng drama, wala po kami dito. Next time punta ulit kayo. Baka meron. Walang drama. Mental health break talaga, di ba? Oo, may mga ano Mental talaga, health. kailangan lang ng break. Anyway, next question na nga tayo. Kung ano sinasabi nito na naman nila. So, so let's talk about the characters. And instead of like talking everyone about, kasi medyo marami-rami rin ang characters dito. Siguro, i-identify na lang natin yung ating 3 categories. So, sino yung character that is your favorite? Like, pinaka gusto mo talagang protektahan with all your life? Sino yung least favorite mo or hate mo? Sobrang hate mo siya. And then, sino yung pinaka tumatak sa'yo? Who struck you the most? So, baka may answers na kayo. Wait lang, mabasa mo tayo comment. Mga artista daw, kailangan daw may issue. Hi, kami yung artista na walang issue masyado. Joke lang, artista. Pila-pila. Ako lang, ito na, favorite ko talaga. Sorry ma'am. ko, ako yung nag-initiate. Character development. Charot. Volunteer, bago ka na. Hindi. Favorite ko talaga si Yongsu. Yongsu ba yun? O Yongsu? Siguro Yongsu, Ewan ko. kasi hindi naman sa Yongsu English siguro. pronunciation. Si Yongsu talaga favorite ko. Kasi alam niyo yon, sa gitna nung paghihirap na pinagdadaanan nilang magkapatid, pinapalakas niya yung loob ni Sora by, talking about their future plans, ano ba yung gusto nilang gawin in the future pag nakarating na sila sa South Korea, kapag malaki na sila. Alam mo yun, yung parang hindi siya nawawala ng positivity kahit na nandun sila sa mahirap na kalagayan. Ganun. And that positivity helps Sora talaga din to continue. Dahil minsan, di ba, nawawalan na rin siya ng pag-asa sa buhay niya na makakarating pa ba sila ng South Korea or whatever. And then, least favorite ko is yung nanay nila, sis, talaga. Hindi ko talaga makaya ang nanay nila. Alam mo yung nakakainis, yung nanay nila, bilang ako rin naman talaga ay may issue din talaga maganda sa nanay ko. Talaga nakarelate naman talaga ako in another level on that part. Nakakainis ang kanilang nanay dahil alam naman natin na girls way back are, hindi sila na-appreciate, diba? Talaga naman. And kitang-kita natin na kahit na sa sarili nilang nanay, 'di ba? At sa ibang tao, talagang hindi nila na-appreciate si Sora na parang hindi nila nakikita. That is why. At kahit anong nakaligtas sa sila, sis, 'di ba? Nung spoil, sorry. Hindi, pero kahit na nung nandun sila sa latter part na they are now in the better position, sabi nga ni Sora, ay, continuation pala ito. Akala ko ay mababago na ito. Continuation lang pala, but in a different place. Sabi ko, tama ka dyan, Sora. Nagigigil ako dyan sa nanay mo talaga. Kaya, ayun, yun ang aking naiinis ako sa kanya talaga. Siya ang least favorite ko. And, okay, of course, the character that struck me the most is Sora, of course. Charot, si Myunggi talaga. Konti lang yung screen time, pero dahil lalaki, sis, ina na. Charot, hindi. Hindi, si Sora kasi, si Sora because she is strong and at the same time, alam niya talaga kung anong gusto niya sa buhay, di ba, sis? Alam niya kung ano ang gusto niyang maging at nag-stick siya doon sa bagay na yon in the end. So, yeah, that's my answer. Kala ko si Myungki talaga. Ikaw, Ma'am Trish. Yung favorite ko, si Yongsu din. Si Yongsu din. Iba talaga tama. Hindi ko kasi alam kasi
ang sobrang caring at thoughtful lang ni Young. So in a way na parang ganun lang talaga siya na bata. Nung sinampal si Sora ng mama niya, tapos Nuna, okay ka lang ba? Like kahit na nagsta-struggle sila during sa journey nila papunta sa Busan. Parang he was always conscious na baka pabigat siya sa ate niya. He was always, yung scene dun sa, ano ba yun? Yung sabi niya hindi na siya makalakad. Tapos sabi niya kay Sora, umalis ka na lang. Shit! I mean, that is not something na a 9-year-old should be saying or thinking. Pero, hindi ko alam kasi, nababasa natin na ang maraming hinanakit si Sora when it came to her brothers. Kasi ayun, marami siyang sinacrifice for them. A girl of a mere 12 years old, parang ang dami ng burden yung nilalagay sa shoulders niya. And the whole time, parang si Youngso yung nasa likod niya. Like kahit hindi deliberate yung pag-support niya kay Sora, parang nandun lang siya talaga. Parang nandun talaga siya para kay Sora. Kahit sa mga maliliit lang na bagay. So, ayun, divert pa ako. Sorry, hindi ko alam. Sinabi ko, nawalan ako ng words. Sorry, wait. Mag-charge lang muna ako. Laptop ko na dito. Ayun, habang nag-charge siya, sabi ni Ram, hello daw, dropping by just to say hi. Hello, Mams. Hey, Ram. Ano ba yun? Ayan. Least favorite. Oh, Diyos ko, makakancel ako nito. Yung least favorite ko si Jisoo. Oh my God. Wait, sinabi niya yun sa akin. Alam ko yung reason, no? Pero hindi ko in-expect. Why? Ang annoying niya. Okay, wait. For context, si Jisoo yung 3-year-old na kapatid. Oo, 2-year-old that time ata, sis. Oo, parang ganun. Basta bata pa yun. Hate na. Pero to, sis, alam nyo ba, may point na gusto ko mag-chat sa GC ng, ialay na lang nila si Jisoo. Oo, gusto ko sana sabihin na gano'n. Kasi sobrang inis din ako sa kanya at one point. Yes. Girl, no, you're so talaga. Pinatulan. Nag-guilty ako kasi 2 years old, pero at the same time, ang annoying niya talaga eh. Like, binabasa ko, tapos iniisip ko, this is why ayaw ko ng bata. This is why ayaw ko ng bata. Just one spoiled brat niya. Nakakainis. Oo. Alam mo yung scene na sinabihan si Sora na hindi na siya babalik sa school. Tapos, sabi sa kanya, bantayan mo si Jisoo. Tapos si Jisoo, ano yun? Yung tea na spill niya, tapos pumunta sa kamay niya, kaya napaso siya. Tapos, buti nga. Buti nga likot mo. May galit sa bata, sis. Ang annoying na talaga. Like, Oo, sis, ang annoying nga ni Jisoo. Totoo Hindi ko yan. in-expect yung sagot nito. I'm sorry, cancel na po ako. Naintindihan ko. Natawa ako. Anyway, moving on. Ay, sorry. Ang struck you the most, si Sora. Si Sora talaga. Like, alam mo yung feeling ng bata pa kayo, tapos is either na mawala kayo sa department store, hinahanap niyo yung mama niyo. Ganon yung feeling ko the whole time na binabasa ko yung point of view ni Sora. Like, hindi ko ma-imagine being 12 years old, tapos ikaw yung responsible sa life ng 9-year-old brother mo. Tapos kailangan pa kayo mag-travel ilang miles papunta sa dulo ng bansa niyo. Tapos at the same time, kailangan yung may mga yung ang daming tao na hindi mo alam kung ano yung intention nila sa inyo. Hindi ko kaya. Parang doon talaga ako sobrang na-impress ako kay Sora. And na-impress talaga ako kasi sobrang talino niya. Like 12 years old. Anong ginagawa ko nung 12 years old? Ako nag-Chinese garter. Tapos, alam niyo yung scene, nung bumalik sila, babalik sana sila sa bahay nila. Tapos, may nakita silang mag-ina.
Hindi ko yun na-gets. Sabi ko, bakit ang suspicious ni Sora? Tapos, shit, scary na situation. Hindi ko yun alam. Ang talino niya. Promise. True. Ang bilis niya umaksyon, alam mo yun. Yung parang hindi siya natatakot i-take yung action. Oo, sobrang resilient niya, sobrang brave, sobrang resourceful. As in, promise. Pero sabi ni Sai, pasabog ka daw sa sinabi mo. Sabi ni Bowie, cancel Jisoo. Jisoo is over party. Naloka ako. But yun, anyway, so sa akin naman, my most favorite character, sa akin talaga si Sora. Hindi ko talaga, siya talaga yung character sa book na gusto kong i-protect. Yung parang, kung pwede lang, kung totoo lang siya, yung gusto mo siyang protektahan, ganun. Baka maiyak pa ako, so hindi ko na-explain. Basta yun. Explain mo yan. Nilagay ko talaga sa Goodreads doon kung gano'n ko siya kamahal. Mamaya tayo umiyak after na pang may spoiler na para pwede tayo humagulhol. Tapos, tapos ang least favorite ko, yung nanay nila, hindi si Jisoo yung nanay nila. Siguro kasi, nasasabi ko to kay Trish, hindi kasi na-redeem sa akin yung character ng mom nila na parang kahit nagkaroon na ng time or part na nagkaroon na ng usap, ganyan, or something like that. Parang for me, kulang yung lahat ng pinaramdam mo kay Sora, simula nung, like for 11-year-old ba siya, or 12 years old, parang kulang yung usap na yon. Parang hindi yun sapat sa sobrang sakit nung sama ng loob na naipon ni Sora para sa'yo. Parang hindi ko siya mati kasi hindi ko talaga alam. Kasi feeling ko, pag nanay, sabi nga ni Trish, sabi niya, dito ang problema natin yung nanay. Sabi niya, kasi dati di ba nung mga nakaraan, parang favorite natin yung moms, ganyan. Sabi ko, kasi tapos na yung Mother's Day nung May. Father's Day naman kasi nung June. So, dito, love natin yung father. In fairness, timing din naman talaga. So, yun, parang meron talagang mga times na hindi mo na-expect. Ang sakit kasi ron pag galing sa sarili mong family, lalo na galing sa sarili mong parent, na parang ayaw ka nila. Parang ganon. Alam mo yun, ang sakit. Oh my God. So yun. Tapos, siguro, pinaka-nag-struck sa akin is si Young-soo. Pero baliktad lang, no? Kasi siguro the part where nung una, parang naiinis din ako kay Young. Medyo ganun yung feeling ko sa magkapatid kay Jisoo tsaka kay Young. So, naiinis ako kasi, alam mo yun, pinanganak lang kayong lalaki. Parang walang special sa inyo. Alam mo yun, parang gusto mong sabihin na pinanganak lang kayong lalaki. There's really no special. Bakit kayo lang yung may karapatang mag-aral? Bakit kayo lang yung may karapatan sa ganito? Bakit kailangan si Sora magsasacrifice dahil babae siya? So, naiinis ako dun sa notion na yun. And hindi naman nila kasalanan, pero naiinis lang ako dun sa part na yon. So, parang si Young, so akala ko makakainisan ko siya. Tapos habang tumatagal, nagde-develop yung love ko sa kanya. Alam mo yun, parang si Sora, kasi sa perspective siya ni Sora. So, habang tumatagal, kahit naiinis si Sora sa kanya sa start, nagde-develop din yung siblinghood nila at saka yung love niya for Young-soo. Lalo na silang dalawa lang yung sila yung nagjo-journey doon sa book. So, ayun, parang meron isang part na ginawa si Young-soo. Mamaya sa spoilery ko sasabihin. May isang part siya na ginawa doon sa conclusion. Yung ending na talaga, naiyak talaga ako. Parang feeling ko hindi ko siya makakalimutan. Alam niyo yun, parang, oh my God. Young-soo, mahal na kita talaga. Gusto kita alagaan. Parang ganon. Ganon yung feeling sa akin. So, may mga characters kasi na sa simula, feeling mo, hindi mo magugustuhan. Tapos siya yung nag-grow siya sa akin. Kumbaga, parang ganon. So, yun. Medyo sad yung mga sagot ko. Pasensya na kayo. That's life. Sabi ni Movie dito. Yeah. Agree daw siya, ang sad talaga, but it happens in real life talaga during their time, even if she's a woman herself, parang she doesn't want to break the cycle. Sana with Sora stuck in the old ways. Yeah. At saka sabi niya, kasi may sabi na lalaki lang kaya magpatuloy ng bloodline. Sino pa si Muno nun? Galit si Moe. Kalma ka lang, sis. Diba? Like, hindi ko get. Like, gets ko yung norm na yung lalaki yung nadadala lang yung last name. Pero, as
As if kung babae ang anak mo, wala na yung dugo dyan. Parang, ha? True. Ha? Yeah, so parang ang sakit. At saka kasi dahil nga we have to understand the 1950s siya. Pero alam niyo kung iisipin, modern pa din yung 1950s eh. Kasi 1800s pa nag-start yung yung superiority ng mga lalaki. So parang 1950s na, gantong-ganto pa rin yung mindset. Well, actually hanggang 2000s naman, ganun pa rin yung mindset ng iba. So, parang nakakalungkot at nakaka-frustrate at the same time. So, sad. Anyway, so next naman is eto. What is one aspect that you like most about the book? Ano yung pinaka-paborito yung aspect with the book? Like, is it the characters, the storyline, or a specific setting, a specific scene na parang ito yung pinaka-nagustuhan ko talaga with the book? Your answers. What's your answers? Gerald. Okay, nag-isip sila. Ako na pala talaga! Ako siguro, what I really like about the book is the characters. Yun talaga. Kasi sa kanila ako na-attach talaga dito sa libro na to. Like, sila lang talaga yung dahilan kung bakit ako nagpatuloy because I want to see kung ano ba ang mangyayari sa journey nilang magkapatid. But when I'm talking about the characters, I'm talking about Sora and Youngsu only because it's their journey. Sila yung gusto kong makita, sis. Hindi yung ibang tao. Nung akala natin sumabog yung tatlo, si Jisoo, nanay niya, tsaka tatay niya. Medyo okay lang naman ako kasi buhay pa naman si Sora tsaka si Youngsu. Charot. Okay lang kung wala si Jisoo. Kasi diba si Jisoo, nung nagtatago sila doon sa may mga mais-mais, iiyak pa si bakla. Nakakainis. Gusto pa mahuli. Okay, naalala ko na naman. Okay, but anyways, talaga naman, it's Youngsu and Sora's character, yung journey nila. At ito pa, yung sa may, nakita ko rin yung kung paano nag-struggle yung mga taga North Korea, no? Sila talaga yung nakita ko yung paghihirap dito sa storyang ito at sila yung sinundan ko dito. That's my favorite aspect, the characters. Perfect. Ikaw, Ma'am Trish, what's your favorite aspect of the book? Ako yung favorite aspect ko is actually kung paano pinortray ni Julie Lee yung warfare in a middle grade. Kasi to be honest, hindi ko alam when I started the book, hindi ko alam how do you portray warfare in a way na hindi siya ma-off sa ganitong age range. Tapos, sobrang na-impress ako because, ayun nga, di ba sabi ni Gerald, simple, straightforward yung narrative niya. Pero at the same time, parang yung impact niya was very clear. Like, yung scenery niya, yung mga nangyayari, she was, parang mag-aksi ako, wait. Sorry. Ang simple lang pagkasulat niya, pero nafe-feel ko yung kaba, nafe-feel ko yung fear, nafe-feel ko yung carnage of warfare, yung consequences niya. Yung part sa bridge, Diyos ko, yung part sa bridge, sobrang sumama yung pakiramdam ko. Kasi hindi siya gory, hindi siya descriptive, pero ang galing ni Julie Lee mag-construct ng scenario in a way na malalaman mo kung what is at stake sa mga nangyayari sa mga tao. Like, ito ka-desperado ang mga tao, ito yung ginagawa nila, itong mga nangyayari sa kanila. And na-impress ako na kahit sa simplicity lang at kahit hindi siya ganun ka-descriptive or ka-gory, Julie Lee was still able to parang i-convey yung severity, yung heaviness of warfare at kung anong magagawa niya sa mga tao. Yeah. Tapos na ba? Nano kasi ako sa sinasabi mo na process ko eh. So, yeah, actually yun yung pinaka-favorite ko ding part. Almost same with Trish is how like it was narrated in the middle grade. Na-amaze ako, again, as I've said, it's very rare for me to find a middle grade book that has this very
heavy topics, let's say sensitive topics, kasi yung as I've said earlier, may mga trigger warnings siya, although it's not like very descriptive, unlike kapag adult or young adults yung binasa mo. Hindi siya ganun ka-descriptive, pero at the same time, yun nga, meron siyang impact, yung mararamdaman mo kung ano yung gusto niyang iparating. There's a lot of scenes in the book that nai-imagine ko siya sa utak ko kahit gaano kasimple yung writing style. And for me, it was effective kasi she doesn't, or the author didn't need to use complicated descriptions for me to feel that scene or that setting. So para sa akin, my most favorite part of the book, or my most favorite aspect of it, is how it was portrayed, like the narration of it. Ang galing no narration niya with Sora. So I think that's like my most favorite one, because I feel like hindi lahat ng tao kayang gawin yun. Hindi lahat ng authors kayang gawin yun. And I'm excited to read more books from this author. I also, medyo na-remind din ako sa Pachinko. Kasi remember when we were talking about Pachinko, parang naalala ko doon na parang yung author, meron siyang way, si Min Jin Lee, may way siya to narrate a historical fiction in a way na hindi siya boring, kahit gaano kahaba, kahit gaano kadami yung nangyari. So, medyo na-remind siya sa akin, parang adult author si Min Jin Lee, tapos naalala ko si Julie Lee as middle grade author. So, ganun yung, wala lang, parang na-amaze lang ako how immersive, how atmospheric the writing style is, na feeling mo nandun ka talaga. So, yun. Tsaka, very insightful. I think that's one also aspect na sobrang nagustuhan ko. Very insightful. And kung binasa niyo yung author's note, makikita niyo kung nakaka-goosebumps siya. Kasi sinasabi doon yung inspiration ng book. And to think that it really happened in real life, it was really, alam mo, chills sa buong katawan mo na, oh my God, nangyari tong part na to. Parang Poppy War, diba? Kasi may, yun nga, yung part ng sa train, kung maalala niyo yung scene na yun, yung sa train, na sinabi doon ni sinabi ni Julie Lee sa author's note, I'm sorry, sinabi ni Julie Lee sa author's note that it really happened during the time, that sa train, kasi recollection yun nung pinagdaanan ng mother niya. So yun, parang, oh my God, that was really heartbreaking. At saka wala talagang nananalo sa war. So yun siguro yung pinaka nagustuhan ko dito, yung reminder na yun para sa akin. Now, dahil ito yung nagustuhan natin, ano naman yung isang aspect na hindi nyo masyadong nagustuhan or you just wish to improve it? Hindi naman ibig sabihin that you hate it, but probably sana na-improve ng konti itong part na to or itong element or aspect na to. Parang inisip ko si Jisoo yata yung sasagot niya sa reset. Non-spoiler pa din, ha? Ako mauna, okay lang. Sige, push me na, ma'am. Ako yung the same sa sinabi ko earlier. Like, okay lang sa akin yung kontento ako with how it is right now, how the story is narrated right now. Pero, ayun, sinabi ko, there are moments na I wish na there was more insight to how Sora was thinking or feeling. Pero, before ako mag-continue, very, very kudos kay Julie Lee. Kasi it's very impressive na ang point of view is from a child, a 12-year-old girl. And habang binabasa mo, isip bata talaga. Like, you can really tell na this is a 12-year-old girl in the middle of a war. So, ayun, parang that was portrayed. Pero meron talaga scenes na gusto ko lang malaman more, Char. I guess an example would be yung part with her mother. Like, parang that was a pivotal point na nagpapalabasa na ng sama ng loob. But it was still a very straightforward scene. And hindi talaga ako nasatisfied doon. Like, like, yung feeling ko, yes, pinag-usapan nila. But at the same time, no, gusto ko pa lang more. Gusto ko malaman talaga ng mama ni Sora kung anong ginawa niya sa anak niya. Gusto ko mas masabi pa more ni Sora yung mga hinanakit niya. Parang ganun, like
more lang, joke. Hindi naman more in a bad way, pero more in a chismosa way, like, gusto ko more. Sort of more chismis. More chismis. Ano pinipili mo, girl? Parang ganun. I agree. Agree ako Yun. dun, sis. Tsaka agree din ako sa sinabi mo, di ba, yung parang we want more for of the narration, but we are okay kung ano na siya ngayon. Ganun na ganun din talaga yung nasa isip ko ngayon. Ang akin naman is, for example, when they are experiencing dun sa bridge, di ba, dun sa tutulay sila sa sa ice, gano'n, di ba? May scene doon na may nakausap siya ng babae na may 2 anak, gano'n. Parang sobrang vague lang para sa akin nung nangyari, kahit na parang sobrang action-packed siya, di ba? Parang, I want more of that. I want to know kung ano pa yung fear na naramdaman mo. Sige, ilabas mo yan, Sora. Yung mga gano'ng emotion, gano'n. Pero, I agree with sa sinabi nyo na nga na yung writing style niya is mapapakita talaga sa'yo. Kasi pag nagpapanik si Sora, kapag feeling niya helpless na siya, ramdam ko din eh. So, okay din ako na ganun na yung writing style niya. Pero again, agree with Trish, I would just want more. And dun nga sa confrontation nilang mag-ina, gusto kong ipamukha niya sa nanay niya, sis, talaga, yung lahat ng mga pinagdaanan niya, sampal-sampalin niya ng mga, mga pinagdaanan niya, yun ang gusto kong gawin. Pero, ang bilis na tapos. Ang bilis na tapos nung Tapos next chapter, parang, mom and I, bonding moment, parang ganun na agad, diba? So, ayun, medyo nakulangan lang ako doon. Actually, pare-parehas tayo na sagot. Yun din yung pinakaunang pumasok sa isip ko. Parang feeling ko, kulang. Yun nga, paulit-ulit na kami dito. Kulang. We need more of that. And not just, because you would like to know more about Sora's thoughts, about like emotions. Parang hindi niya nailabas lahat. Kasi parang, pero alam niyo, parang medyo realistic din siya sa akin in some ways because alam niyo yung mga bata, parang ang bilis nilang makalimot, parang ang bilis nilang mag-forgive, parang ganun talaga siya. Yung parang, basta nag-sorry sa'yo yung mama mo, o kaya basta binigyan ka ng ganito, or ganyan, tapos pinaramdam sa'yo na mahal ka naman nila. Parang, ang bilis mong mapatawad yung lalo na pag nanay mo, o kaya lalo na pag parent mo, or kamag-anak mo, or family mo, ganyan. So, realistic siya, again, it's okay, but at the same time, you just, as a reader, gusto mo lang makuha yung satisfaction. I think yun lang yung hinahanap natin. Gusto lang namin ma-satisfy. Yun lang yung gusto namin mangyari. Parang, kulangan lang kami. Pare-pares. Actually, kami ni Trish, nung una, kasi si Gerald, last siya nagbasa. Sabi ko kay Trish, hindi siya na-redeem sa akin at all, the mother's character. As in, hindi talaga. Parang feeling ko, hindi, kulang yon. Hindi pwedeng yun lang yung nangyari. Pero at the same time, ayun, it's very realistic. I think so, in my opinion. So, yun. Now, before we go to the spoiler part, so medyo ilang questions na lang to. Pero bago tayo pumunta sa spoiler part, since meron pa naman tayo mga viewers, hindi ko lang alam kung nasa na sila dahil hindi sila nagko-comment. But it's okay. Do you think this is a must-read for everyone? Why or why not? Do you think like everyone must read this book? Very, very short lang kung bakit. Tapos punta tayo sa spoilery part and then, ayun. Kahit definitely lang. Parang, because it really educates you kung ano ba yung mga yun lang pala, definitely very short. And then kasi it really educates you kung ano ba yung mga pinagdaanan ng mga North Korean para lang makapunta sa South Korean that is, for them, is their freedom. Ganon. So, yun. Yun lang. Ikaw ang Trish. Ako, definitely din. Definitely. Kasi, I think it's really good na ngayon ang dami ng mga authors of color that are able to tell their stories and stories about their roots and their cultures in middle grade. Kasi para sa akin, sometimes na-overlook yung middle grade books and its importance. I mean, yung age range of readers that pick up middle grade books, yung parang that part of their lives are very, parang para sa akin, parang doon nagsa-start na magbuo ng own thoughts yung mga bata eh. So I think it's important for children of this age range to be able to read a book like this and read something that is beyond their experience, beyond their
beyond their knowledge of a certain country or a certain history, parang ganun, because para in that way hindi hindi lalaki yung bata with a very narrow and a very narrow belief or a very narrow understanding of a certain country or a certain culture. Like 12 years old ako or kahit teenager ako, wala akong nalaman sa Korea aside sa K-pop at sa Sandara Park at sa iba. Like, and having books like this would have, hindi naman na, hindi ko, like, I'm not saying na if I read this book when I was a preteen or a teenager, like, mababago yung life ko or mas magiging better person ako. Pero there's an awareness there. And at least may starting point na books like this would encourage people to know more about a certain person or a certain history. Like, starting block siya for people to be interested. Ano kaya yung nangyari sa Korea at that time? Parang ganun. And it would open doors for them to know about others as well. Parang ganun. Char, nag-speech. Thank you. That's all. No, it's okay. Yeah. So then follow ko lang yung mga sinabi nila na it's definitely a must read, especially if you are someone who likes to explore on others, like other countries' history. Kasi ang alam ko lang talaga before ako magbasa ng mga books related to this kind of topics, ang alam ko lang talaga is magkaaway yung North and South Korea. But I don't have any idea bakit sila magkaaway or bakit sila hiwalay. I don't even know that they have separate government before I started reading this kind of books. Wala akong idea na may North and South pala noon, promise. Yes, like, di ba parang hindi mo alam bakit merong ganun silang civil war that is still happening up to this day. So for me, this is such an important book, especially kung kayo naman yung klase na reader na hindi naman kayo madetalye. You're just someone who likes to begin with a specific topic, for example, or gusto mo lang ng introduction, ano bang meron sa away ng North and South Korea. Although we cannot really say na very valid lahat ng nandito because still, it's a fictional book. But for me, it's a must read because tulad ng sinabi ni Trish, it opens you to new information or an insightful read about what is really happening. That's why I'm so happy that it was in middle grade. Kasi as early as 12 years old, since meron ng formation din sa utak mo, yung idea sa utak mo, at least meron ka ng, kung 12 years old ka at mabasahin mo yung libro, you already have an idea what's happening. So, yun, for me, it's very informative and educational. Kaya it's a must read. And then I remembered a review na sinend ni Trish before, a few days ago, I think. Yung sinend ni Trish na review sa Goodreads wherein, ano sabi niya, Trish, parang it's very heavy for children or for middle grade or something like that. Yeah. Yung nakakainis. Oo, yung nakakainis na review. So, sabi niya, depressing daw para sa mga middle grade. Yeah, depressing. Which is actually the point of the book. You should feel something when you read this book. Because kung wala kang na-feel, ibig sabihin walang ginawa sa yung libro. Diba? So yun, ayaw lang siguro nilang ma-depress ng mga tao dun sa, alam nyo na kung taga-saan sila. So ganun sila usapan. Basta So yun, white anyway. sila. White sila. Ayun, sabi ni Moe, nasa background daw niya tayo. It's okay, no worries kung hindi ka mag-comment, it's fine. Sabi niya, everyone should read this since there's not a lot of books about North and South Korean War, which is true. Tsaka very rare kapag galing sa yung POV na taga North Korean. That's why it's very interesting. And sabi niya, it's in middle grade, so it's not super heavy. Historical fiction na thick basahin, pero it's heavy in its content and it makes sense. So yun, I think also kung nagsa-start ka sa historical fiction, magandang magsimula sa ganitong klase ng books in middle grade. So yun, now we are moving on to the spoiler parts. And lahat ng discussions dito, if you haven't read this book, you can exit now. Pwede mong balikan tong live na to on my channel if you have read the book already and check our reactions on the ending of the book. Pero kung hindi mo pa nabasa, go ka na because major spoilers ang mga susunod na tanong. So we have here like last 3-4 questions and then we're gonna end the live. So sino tong nag-comment na to? Okay, agree lang daw. Si Moe. Okay, again, spoiler
Di na namin sagot kung na-spoil kayo dahil nag-warn na kami sa inyo. Okay, True. bye. Thank you for watching. Mwah. So, yun. um, so, next question would be, how did you feel about the conclusion? Ito na. Do you think that the death of that character was necessary in this book? Or what is your like general thoughts? Let's talk first with the death of Yong-soo. The Vic With OG, the death of char. The Vic OG. Let's talk first with the death of Yong-soo. Like, how did you feel about it? Sige, sino gustong masimula? Umiyak ba kayo? Mhm. Masyakit, sis. Nagtiri ito lugok. Kasi hindi pa favorite kasi yung akala ko talaga mamamatay siya sa gera, ganun. Pero sis, nandun na siya sa comfort of their home, kumbaga, di ba, nung nawala siya. And, nakakalungkot sobra kasi favorite character ko nga si Yongsu. Tsaka sobrang laking ng attachment ni Sora sa kanya. So, ramdam mo talaga na sobrang malulungkot si Sora kapag nawala si Yongsu. For me, siguro, hindi ko alam kung necessary ba. Hindi ko masabi kung necessary ba na dapat mamatay siya. Ganon. Kasi, ewan ko, feeling ko, pag namatay kasi siya, di ba, parang it will affect Sora so much. So, feeling ko additional drama. Additional drama kay Sora. Additional emotional trauma kay Sora. Ganon. Pero, ayun, sana na lang hindi namatay kasi feeling ko okay naman na hindi siya mamatay. Pero, para siguro kurot para sa mga magbabasa. Kumbaga, ay pinatay siya ni Julie Lee. Si Julie Lee pumatay. Ayun. Pero feeling ko, hindi naman necessary kasi, I don't know. Sora can parang still, okay lang. Oo, Sora can still, chase her dreams or she can still talk back to her mother nang buhay naman si, di ba, si Yongsu. So, ayun. I just don't get it. Char. Arte. Ikaw, Trish, what do you think? Umiyak talaga ako sa conclusion, promise. Sobrang sad ng conclusion. Shinare ko yung book sa best friend ko. Hindi nabasa ng best friend ko yung book, ha? Pero nung sinabi ko sa kanya na namatay si Yongsu, after everything na nangyari, umiyak siya. Umiyak siya na hindi niya nabasa yung book. Ganon ka-sad yung death ni Yongsu. Tapos, do I think the death was necessary? Honestly, ako din, I don't, in the context of the story, I don't think it was necessary kasi tama yung sinabi ni Gerald, after the death, parang yung impact niya was not really, syempre may impact, pero not in a way na sobrang heavy or that would directly affect Sora or the others. Kasi tama yung sabi ni Gerald, kahit hindi namatay si Yongsu, events would have still led Sora to stand up for herself. Events would have still led Sora to reconcile with her mother. Parang ganun. So, in the context of the story, yung cause and effect, hindi ko gets kung bakit kailangan mamatay si Yongsu. At the same time, aaminin ko, nung binabasa ko, tapos nagkasakit na si Yongsu, hindi ko ma-imagine na buhay pa siya sa end. And nagulat, doon ako nasaktan kasi I was expecting na mamamatay siya during the trip. Tapos sobrang nasiyahan ako Same. nung dumating sila sa Busan. Grabe yung relief. Wala na, he doesn't have much. Ha? So, binigyan mo ako ng hope at happiness, tapos kukunin mo lang. Parang ganun yung feeling ko. So, yan ang feelings ko about the death. Yeah. Sobrang sakit, and para sa akin, na-multiply siya ilang beses because of the fact na they survived the trip. Like, they survived the trip na kaya ni Yongsu, na kaya ni Sora, pero ayun, na-reunite na sila sa family nila, magkasama na silang lahat, and nawala siya. Parang, hindi ko ma-imagine yung sa part ni Sora to, yung how she felt responsible for Yongsu's death. And doon talaga ako nainis sa nanay kasi binabayan mo ba si Yongsu? Na-check mo ba if may sakit siya? Pinakain mo ba siya? Like, ma'am, we are in a war. Parang,
Anong in-expect niya sa 12-year-old na bata? Diyos ko, parang ganon. Pero yun, sorry, nag-tangent na ako. I agree. Feeling ko mas It's okay okay. o mas less yung sakit kapag sa travel siya nawala, no? Pero, sis, binigyan nga tayo ng pag-asa, sis. Diba? Pinasaya Pag-asa tayo talaga, para sabi ni durugin, Louie. ganon. Nakakaasa. True. Pero, How about you, Kat? alam niyo yung feeling, parang kanina pa natin ito pinapaulit-ulit. Alam niyo yung feeling na hindi mo hindi naman sa hindi mo nagustuhan, pero ayaw mo sana nung nangyari, pero naiintindihan mo kung ba't siya nangyari. So for me, that was the conclusion in my opinion, especially Youngsu's death, na parang I don't like it to happen, but I understood why it has to happen. I don't think it's necessary per se, pero nakukuha ko kung bakit ginawa ni Julie Lee. Because in our mind, Youngsu is going to die or siguro may mamamatay sa kanila because of that trip, because of that, yung pagtawid nila ng border. Pero dahil nga, inisip siguro ni Julie Lee, akala nyo dyan mamamatay. Mali kayo. Alam niyo yung feeling na parang na-outsmart ka ng author. Ganun siya katalino kasi na-outsmart ka niya. Kaya naintindihan ko kung bakit kailangan mangyari. Pero ayoko nang nangyari. Iyon, parang ganun yung feelings ko na hindi ko siya gusto, pero at the same time, I understand why it has to happen. So yun, feeling ko kasi alam niyo naman, mahilig ako sa masaktan sa libro. So parang feeling ko, nakikita ko siya lagi sa mga plot. Alam niyo, dapat talaga, dapat talaga pag nagbabasa ako, iniisip ko din yung mga previous books na nababasa ko. Kasi parang lagi ako na-outsmart. Parang palagi ako umaasa, tapos sasaktan lang ako. Parang ganon. Parang, palagi kang aasa na magiging okay lahat kasi ayan na, nabigyan ka na ng chance or whatsoever. And then, ayun, may last chapter pa pala. O kaya may last 3 chapters pa pala. So, dapat di ka muna nagsasaya. Parang gano'n. Dapat di ka muna, mali talaga. Yan yung lesson natin sa libro na to. Alam mo, Huwag ma'am, aasa. sa Kindle, makikita mo kung ilang percent ka na. Nung dumating sila sa Busan, happy ako. Tapos makita ko, shit, 73%? 73% pa lang. Pero pang 27%. So, yun. Parang feeling ko din, alam mo, same feels. Pero actually, medyo makapal pa yung natirang page kasi may author's note, tas may historical background, ganyan. Pero medyo naisip ko na, ano pa pwede mangyari? Nakarating na sila ng Busan. So, parang, hindi ko alam kung anong mararamdaman ko. Tapos, hindi ko alam kung makakaramdam ba ako ng relief na nandun yung buong pamilya nila. O, hindi ko alam kung matutuwa ba ako, maiinis ako, nandun yung nanay niya. Alam niyo mga ganong feeling sa conclusion. So yun, parang feeling ko it has to happen. And also, parang on a side note, feeling ko din, it is a different angle of war na hindi lahat ng namamatay sa war is because nasabugan sila or because of that trip or something like that. I think it also is an angle na kung saan pwedeng mamatay ang isang tao sa war with just yung health hazard lang na makukuha nila sa kung nangyayari. Kasi kung hindi naman dahil sa war, hindi man magkakasakit si Youngsu eh. Kung hindi naman dahil sa ginagawa nila, hindi naman siya magkakasakit. So I think it's also like a different angle na parang iba rin yung makikita nating angle. So I think yun yung purpose ni Julie Lee kung yun yung reason ba't siya namatay. So yun, malungkot, pero kahit masakit, kailangan tanggapin. Parang lahat ng bagay sa mundo. Kahit malungkot, kailangan mo siyang tanggapin. Nakakainis. Pero yun. So, wala nang nasabi. Puti naman, di tayo umiyak ngayon. Ay, sorry. Naalala ko pala kanina yung sasabi ko na may isang scene doon na feeling ko hindi makakalimutan si Youngsu. Alam niyo yung di ba yung map na nilukos niya, tapos binato niya sa room. Oh my God, yung iyak ko doon, grabe, hindi ko talaga in-expect. Sabi ko, shit, oh my God. Tapos inano niya, ano tawag doon? Parang Pinlatin niya. Oo, mamamatay ka na lang. Iisip mo yung ate mo. Iyak na talaga ako. Ayoko na. Ayun. So, yun. Kaya hindi ko siya makalimutan. Ayoko na. Yung nalungkot ako, yung isang scene na kasama din yung map, is yung pumasok si Sora, tapos pinakita niya yung map yung, so tapos sabi niya, "Hoy, tignan mo, nandito na tayo sa dulo ng Korea, tapos malapit na tayo sa Hawaii, pwede na tayong pumunta ng Amerika." Oo, yun nag-usap sila. Oh my gosh.
Tapos ang devastating kasi laging sasabihin ni Yongso na ano ba yun, na pag nakapunta tayo ng Busan, nangingisda ako, lahat ng uri ng isda. Oh my God, sa karating sila ng Busan, hindi na siya nakabangon. Bakit? Nagawala na ako. Hindi ko kaya. Ayun. Sige, last question na before we give our Before we final cry. thoughts. Last na talaga to. So this is the final question. Do you think Sora got what she deserved in the end? Why or why not? So tingin nyo ba nakuha naman ni Sora yung deserve niyang buhay? buhay sa dulo. Kasi siya yung pinaka-kawawa na character. Oo, totoo yun, sis. Ako, oo, nakuha niya. Pero alam nyo ba, in the end, doon na doon siya sa dagat, sis. Kinabahan ako. Doon sa dulo, doon siya sa dagat. Di ba? Umaagos siya yung balakad siya sa dagat. Sabi ko, hala, magpapakamatay mo si Ate Girl. Buti hindi naman nagpakamatay, please sis. no. Di naman lang pala niya yung alon, sis. Sabi ko, ay, buti naman, Zay. Pero happy ako kasi talagang na-appreciate na rin siya, di ba, ng teacher niya. Binibigyan siya ng additional reading, which is yun talaga yung gustong-gusto niyang gawin sa buhay. And parang natanggap na rin nung nanay niya na talagang itong anak ko talaga, pala libro talaga to, pala aral talaga itong anak ko na ito. So, okay lang, gano'n. So, hindi na siya ini-expect na tumulong sa gawaing bahay, na parang nginitian lang siya nung nanay niya ng tuwa nung sinabi niya na, tutulong ako, I will go home early to help. Di ba, parang napangiti yung nanay niya, thank you, parang gano'n. Wala na yung hinanakit, kumbaga. So, di ba, Moe? O akala natin magpapakamatay siya. Wait, nagpakamatay ba siya o hindi? Ano ba? Hoy, Alam, ano ba? baka Akala open-ended. natin. Kayo, ano ba pagkaintindi nyo? Nung nandun siya sa dagat. Wala naman. Yung sa akin, Okay. parang pinili na lang yung ocean para sa kanya. Same. Parang ganon. Hindi lang yung ocean. Okay. Pero I think she got what she deserves. She's sad. Mm-mm. Happy ending Alam siya. nyo kayo gawa-gawa Happy kayo. ending siya. Sabi ni Moe, nagdra-drama kasi, hala open-ended ba? Ewan ko sa inyong dalawa. Kasi lumakad Baka siya mamaya- Palalim siya ng palalim, sisi. Sabi ko, ay, oh my God. Babasahin ko ulit yung ending dahil sa inyong dalawa. Baka iba Pero pala feeling ko interpretation ko. hindi itatapon ni Sora yung mga pinagdaanan niya that easily, di ba? Feeling ko hindi siya magpapakamatay. Hindi niya itatapon yun for that. Oo. How about Especially you, Trish? since, parang, sandali lang. Kasi hindi ako mapakala sa sinabi niyo. Na-overtake ako. Feeling ko hindi natatapos yung Sora yun. Kasi yun nga, di ba, kahit sa deathbed na si Yongsu, yung tinatanong pa niya kay Sora is, mag-aaral ka pa dito, ate? Parang gano'n. So, klaro, it was clear that Yongsu wanted her to live her life. So, no, hindi siya nagpapakamatay. Ano ba? Mag-swimming lang. Nagsiswimming lang si Ito. Sabi ni Hindi siya Moe, nagpakamatay. nag-swimming. Nag-swimming lang daw. After grad Nakakaloka. swimming. Sabi natin, girl. After grad swimming. Ayun. Okay, go. Trish, ano ang tingin mo? Nakuha ba ni Sora? Pinag-isip nyo ba kami mga langya kayo? I think Sora got what she deserves, and honestly, she deserves more. She deserves her own house and lot. Deserve niya ng sasakyan. Deserve niya ng lahat ng mga gandang gamit sa buhay niya. Deserve niya na wag na siyang ma-heartbroken ever again. Deserve niya maging happy forever after. Deserve. Dapat lahat Deserve. ng pain na naranasan niya during that whole journey, ibigay sa kanya in happiness tenfold, parang gano'n. True. She deserves True. so much. She deserves so much more kung ano man yung naranasan niya. So yun, deserve niya po. Deserve niya makapag-aral ulit. Deserve niya magkaroon ng magkaroon ng family na na-appreciate siya. So yun, deserve niya yun. Siguro kulang lang sa amin ng satisfaction sa confrontation scene, but she really deserves it. True. Tsaka kung feeling niya okay na yun, wala naman tayong magagawa. Kung okay na yung confrontation nila, wala naman tayong magagawa. Ayun, okay. Last question would be, what are your overall redundant ka, Kat? Final thoughts, and what's your final rating about the book? Sige. 4 Kayo. stars. 4 stars Final talaga thoughts. ako. And 4 stars ako dahil
kulang lang ng isang star dahil nga dun sa parang I need more depth of the narration on some parts. But overall, I really enjoyed kung paano ba ako nabigyan ng perspective about the war na naranasan nila, yung hirap na pinagdaan nila, ng hope for Sora's future. And also, I just enjoy how it's easy to read. The short chapters makes me feel na like sobrang bilis ko magbasa. Alam niyo, kahit hindi pa ako tapos kanina, 50% pa lang ako kanina, hindi ako natakot. Kasi, alam ko na madali ko lang siyang mababasa. That's why I really love this book. This is very accessible, easy to read, hindi mahirap intindihin, bagay na bagay sa mga young readers, because it will really do something in their understanding of the different parts of the world. So, white kids, go ahead and read this book. Okay, yan lang. Shout Four out. stars. Shout out to white kids out there. Okay, Trish, ano ang iyong final rating and overall thoughts? Rating ko, 4.5. Yung 0.5 dahil kay Jisoo, joke. Speaking of Jesus, sorry sandali lang to. Sobrang funny para sa akin yung fact na nung dumating na sila sa Busan, yung unang nakita nila ay si Jisoo. Sobrang funny para sa akin kasi tumabi ka nga, saan yung tatay? Ipakita yung tatay. Buisit! Natakot pa sa kay Sora. Nung nakita si Sora, di ba? Natakot. Ang batang to. Charot. Joke. Buisit. 4.5. 4.5 joke. Yung 4.5, malaki naman yan. Yung 0.5, I think is yung confrontation lang talaga ni Sora at ng mama, because I was looking forward to that scene so much because alam ko na it would come, tapos hindi ako na-satisfy. Pero yung overall thoughts ko is sobrang powerful ng book, sobrang moving. Like, hindi ko alam yung times na napapause ako to just think kung gaano ka-severe yung nararanasan ni Sora and ng mga tao overall in this war. Just yung parang sorry, para sa akin nga it's not really for me personally my experience reading this book was dahil matanda na ako, it wasn't an educational experience. It was more of an experience siya. Like, i-experience mo yung pinagdaanan ng mga characters. It's more of parang para sa akin, an opportunity to put myself in the shoes of others para maintindihan lang sila. So, wala lang. Ang sobrang ganda ng book na to. It's joke. hindi ko explain, pero ang ganda, basahin niyo. Yeah, agreed. So yun, ako if I'm going to rate it, siguro mga 4.5 din. Pero borderline 5 stars siya sa akin because it's a book that will, yun nga, it will make you think and it will make you understand a lot of things. It's a book that surprised me in a way na parang hindi ko siya in-expect to read something like this in a middle grade. But at the same time, it doesn't take away the fact that it's for middle grade. So it's just like a perfect, I don't know, it's just so perfect for me. Yun lang yung kulang yung confrontation scene. But regardless, parang feeling ko it compromises everything. Sobra. Tapos yung iyak ko dito, ibang level din. So siguro kaya. Uy. Ayan, Hello? nawala ako. Okay, bumalik na ba ako? Andito na ako. Okay. Kamapit ka lang, internet. Okay, matatapos na kami. So yun, parang ang sarap niyang basahin because you know that by the end of it, you will learn something from it. And also, alam niyo naman kasi kung gaano ako weak sa middle grade books. So lahat ng middle grade na nabasa ko so far for and Cosmic Dreams, lahat
talagang favorite ko sila. So, ayun. Nakabayad na ba sikat na internet bill? Nagbayad naman kami. Wala pa kaming due date. Nakakaloka. Anyway, so, ayun. It's highly recommended to everyone. Just make sure na if sa middle grade nyo siya, i-recommend, you have to prepare them for the trigger and content warnings because there are like some scenes in here na hindi masyadong pleasant. It's insightful for them, but again, ayaw naman natin ma-trauma yung mga middle grades. So, siguro yun lang. Kung adult kang babasahin to, I think hindi siya ganun ka-harmful. Medyo light mo lang din siyang iti-take kung adult ka na. Pero for middle grades, yun nga. Kailangan ng guidance ng nakakatanda. SPG. Kailangan ng parental guidance. Ayun. Mubay ng So, magulang, ang kailangan. ayan. Ewan ko sa'yo, ay nako. Sabi ni Moe, nakalimutan ko na magbayad kasi nag-BBW. Bastos. Joke lang. Safe si Trish sa BBW. Oo nga. Shitan. Sana all. Sana all walang parating na bill. Okay. So, ayun. That ends our discussion for Brother's Keeper by Julie Lee. Thank you so much to everyone who stayed with us. Nabasa nyo man o hindi yung libro, for staying with us for more than 1 hour. Kung hindi nyo pa ito nabasa, please do read it. We highly recommend this book. It's really a fun yet heartbreaking experience, but it's something na mapupulutan natin lahat ng aral at the end of it. So yeah, please read this book. Don't forget to follow us on those social media accounts. And also, just a quick reminder before tayo mag-end for July. By the end of July will be Silence of Bones by Junher. And sa In Cosmic Dreams naman ay The Girl and the Ghost by Hannah Alcaf. So, ang announcement ng live shows will be on the social media. So, hopefully, doon kayo mag-follow. Any more last thoughts before we end this live? Sabi ni Sai, hindi daw siya masyadong maka-interact kasi hindi pa daw niya nabasa yung libro, pero na-miss daw niya yung energy natin. Sana hindi ka na-spoil, Sai, because it's a great read. So, yun. Any last words before we end this live show, friends? Thank you and keep safe. Magpa-vaccine kung available na sa inyo. Yes. Ayan, at magpa-register. Ayan. Ilang days Any na lang. vaccine is a good vaccine. Ilang Correct, days na lang correct. babangon tayong lahat. Charot. No, I mean, ilang days na lang yung registration sa Comelec. So, please magpa-register. Akala ko babangon tayo. Kasi less than 365 days na lang, sis. Wiset. We're almost there. We're all kapit lang, mga kababayan. Trish, any last words for our audience? Wala naman. Wala naman. Wala sa end ko. Sorry. Wala akong masasabi sa inyo. Don't worry, Reset. Sai. Kami gagawa kami ng booktube drama kaming tatlo. Like, Sabi ni mag-aaway-away kami. Ay, ano daw, pa-plug lang ng kanyang book talk hindi ko alam basta dyan, Bowie. Ikol, Moe. Bakit ikol? Ano yan? Wala kaming drama. Pag nagka-drama kami, malalaman nyo. Magla-live kaming tatlo para lang mag-away. Pagka walang schedule, Ganito biglang yung nag-live yun. thumbnail. This is my story. Ganon. My truth. My truth. This is my story. This is my story. Ganon, This is my side of story. Exposing the Trihoes. Bigla ang nag-live yung Trihoes. Tapos sabi, bakit kayo nag-live? Kasi mag-aaway kami sa live. Mag-aaway kami. Bakit? Bardagulan. Para may witness, nakakainis. Anyways, again, kung wala nang last words si Trish, again, thank you so much sa lahat ng nakigulo sa comment section at sa lahat na nag-view. If you're watching this in the future, maglalagay ako ng timestamp sa description box. Sana maalala ko para hindi naman kayo masyadong mahirapan. And ayun lang, please watch out for the next live shows. Promise, andito kami hanggang sa susunod na mga buwan.
Nag-take lang True. kami ng break. Pasensya na, we just need it. So yon. If you want to follow any of us, it's gonna be on the description box. That's it. Thank you again, everyone. Tama na to. Ang dami namin sinabi. Bye! And good Bye! broadcast! Salamat! Salamat! Sa Trihoes Bardagulan daw. Bye!